Po sa inyo. Wala po akong intention talagang magsinungaling. Kulong sa Senado ang tinaguriang flood control king. Nahuli kasi siya ng mga senador na umano'y nagsisinungaling. Halata raw na nagpapalusot lang si Curly Discaya kung bakit wala ang kanyang asawa. Contempt tuloy ang inabot niya. Sa Blue Ribbon Committee hearing, nagkaharap din si Senador Jinggoy Estrada at ang nag-aakusa sa kanya. Pero tila safe na ulit si Estrada sa takbo ng mga testimonya. Magandang gabi, ako po si Pinky Webb. Ako naman si Willard Che. At ako si Corina Sanchez Rojas. Sa mga kaibigan nating Pangasinense, maabig yalabi. Simulan na natin ang agenda. Tensyon sa Senado, kontratistang si Curly Discaya pinakontempt ng Blue Ribbon Committee dahil sa umano'y pagsisinungaling. Safe na nga ba, Senador Jinggoy Estrada tila inabsuelto ni WJ Construction Representative Mina Jose? Binisitang senador ni Mina si Senador Erwin Tulfo pala. Davao City 1st District Representative Paulo Duterte may bagong banat kay House Majority Leader Sandro Marcos. Presidential son tinawag na bulag at bingi sa sigaw ng taong bayan. Same lang. Pagtatalaga ng bagong House Speaker pinuna ni VP Sara. Gretchen Barreto humarap sa preliminary investigation ng DOJ sa missing Sabongeros case. Bilyonaryo gambling kingpin atong ang no-show. At Jimmy Kimmel Live, sinuspindi, US Democrats pumalag. Sinungaling, yan ang bansag ng ilang senador sa government contractor na si Curly Discaya. Matapos gisahin at sabunin sa Senate Blue Ribbon Committee hearing sa flood control scandal. Cited in contempt si Discaya. Yan ang agenda report ni Hannah T. live mula sa Senado. Hannah, ano na ang mangyayari ngayon kay Ginoong Curly Discaya at ano-ano ang mga nahalukay ba ng komite ni Senador Ping Lacson?
Corina, derecho sa kustodiya ng Senate Sergeant at Arms si Curly Discaya matapos ipadetain ng Senate Blue Ribbon Committee at hindi lang siya itong ordered detained ng komite ngayong araw. Bukod pa kay Bryce Hernandez na dati nang nakutep din, detention din ang abot ng dalawa pa na miyembro ng BGC Boys na sina Henry Alcantara at JP Mendoza. Ida-detain na ng Senado ang tinaguriang King of Flood Control Projects na si Curly Discaya. Paiba-iba kasi siya ng sagot tungkol sa absence ng kanyang asawang si Sara sa Senate Blue Ribbon Committee hearing ngayong araw. Dahilan para i-contempt siya ng mga senador. May heart condition daw si Sara, kaya no-show siya sa pagdinig. At may excuse letter pa ito, pero hindi pa niya nababasa. Nang ilabas ng komite ang sulat, may meeting daw si Sara sa employees nila tungkol sa mga issue ng kanilang kumpanya. Malayo pa raw kasi ang pinanggalingan ng mga ito kaya siya a-absent. Di ba kayo nag-usap? Sana nag-usap muna kayong dalawa. Ano bang palusot ang gagawin natin, sweetheart or darling? Mr. Chair. You lied. You lied. Paano ba kami maniniwala sa mga pinagsasabi mo? Very clear for me na tulad nga sinabi ni Senator Erwin, pinagluloko tayo nito. Ginagawa tayong parang mga bata rito. Kalaunan, dito na nagdesisyon ng committee members na mag-motion para i-contempt si Curly. Pero sa gitna nito, nilinaw ni Senator Rodante Marcoleta na dapat patas ang komite sa pag-contempt. Ilang resource persons kasi ang hindi lumitaw kaninang umaga, kasama si Justice Secretary Boying Remulla na siyang tumangging tanggapin ang witness protection request ni Marcoleta para sa mga Discaya. To be consistent, Mr. Chair, isite na rin natin for contempt si Yusek Cabral at saka si Secretary Remulla. Wala rin sila rin. They're not here, so they will be issued show cause orders. Napasori na lang si Discaya. Your Honor, humihingi po ako ng pasensya po sa inyo. Wala po akong intention talaga magsinungaling, pero yung misis ko po kasi talaga ay madalas po, may sakit po talaga siyang diabetes at saka meron po talaga siyang hypertension. At katunayan nga po, marami po siyang mga maintenance po na gamot na ginagamit. Pero hindi na naniniwala ang mga senador sa kanya. Matatandaang sa sworn statement ng Discaya couple, napaamin silang may 10 to 25% kickback ang higit 10 mambabatas sa projects nila. By cash daw ito binibigay at may karampatang voucher o ledger para rito. Hiningi ni Senator Risa Ontiveros ang mga ledger pero in-invoke ni Discaya ang right to self-incrimination. Hindi rin niya masagot ng tuwid kung totoo ba ang pagbayad nila ng payola sa mga mambabatas sa kabila ng pag-amin sa sworn statement nila. The question of Senator Ontiveros is only answerable by yes or no. Yes, Your Honor. All right. You answer, Senator Risa. Thank you, Mr. Chair. So yes, nagbabayad kayo. Yes, Your Honor. Yes, hindi kayo hino-hold up. Kayong nang-hold up sa taong bayan pag napatunayan namin lahat-lahat nitong mga flood control project scams. Contempt o detention din ang inabot ng sinibak na district engineer na si Henry Alcantara. Paulit-ulit niya kasing itinanggi ang involvement sa ghost flood control project sa Bulacan, kahit na dinawit siya ng Sims Construction tungkol sa pagiging kasabwat sa modus ng mga anomalya sa proyekto. Corina, matatandaan nating si Sally Santos, itong lumabas na owner ng Sims Construction na siyang umaming meron ngang modus doon sa mga flood control projects sa Bulacan dahil mismong yung license niya yung ginagamit para ma-facilitate itong mga maanomalyang proyekto doon sa probinsya. At kanina, makikitang medyo tense itong si Sally dahil humingi siya ng physical protection mula kay Senate Blue Ribbon Committee Chair Panfilo Lacson dahil nakakaranas na raw siya ng threats at kalaunan ginrant ni Lacson itong hiling niya at dumaan siya sa medical check-up matapos ang pagdinig at sabi ng kanyang lawyer hinihiling niyang makasama muna ang kanyang pamilya. Corina. So Hana, napatunayan bang nagsisinungaling itong si Ginoong Curly Discaya tungkol sa sakit ng kanyang asawa? Corina, doon mismo sa lumabas na letter or excuse letter ni Sara Discaya, wala naman din kasi siyang sinabi na merong health
concern kaya hindi siya sumipot sa pagdinig ngayong araw. So ito yung basehan ng mga senador kung na nagsabi na nagsisinungaling o paiba-iba nga itong sagot ni Curly kasi sinabi niya meron daw health condition, heart condition, and then eventually biglang napasabi na may hypertension, diabetes at iba pa. So para sa mga senador, hindi naman totoo dahil nga yung lumabas nga doon sa excuse letter ni Sara meeting pala ng kanilang kumpanya yung dahilan kaya hindi siya nakasipot. Ayun, parang iba-iba ang kwento. Okay, so Hana, ano naman itong klaseng o uri ng banta ang naranasan umano ni Sally Santos at paano niya dinetalye yung kalakaran dyan sa DPWH Bulacan? Corina, natakot si Sally dahil meron daw instance na sa kanilang bahay ay may umaligid na tinted cars pero hindi niya masabi kung sino pa ito. No? Pero suspetsya niya, ito ay pakanaraw o umano ni dating DPWH Bulacan 1st District Engineer, Assistant District Engineer Bryce Hernandez na kalaunay tinanggi rin naman ni Hernandez. At doon sa detalye nung modus sa DPWH Bulacan, una, merong flood control projects na awarded doon sa Sims Construction kung saan si Santos nga itong kontratista at she signed papers but sinabi niya she had no real control at itong mga operasyon ay kinokontrol o pinapatakbo ni na Engineer Henry Alcantara at Bryce Hernandez at sa oras na lumabas na itong pondo ng DPWH, ini-instruct daw siya na makapag-withdraw mula doon sa account ng kumpanya at tino-turn over ito ngayon sa kina Alcantara at Hernandez na merong 20 to 25% cut at habang si Santos naman ay nakakuha lang ng 3% at yung iba rin ay merong may distribution sa iba pang mga opisyal na sangkot at doon sa affidavit ni Sally Santos, sinabi niya most of the projects awarded were never built or completed. So inamin niyang ito nga ay ghost projects. Corina. Ayan, so paano yung mga hindi dumalo kanina na magkakaroon daw ng show cause order? May DBM representative bang dumalo kanina? Corina, merong dumating na DBM representative at pinag-usapan nga itong paano ba nangyayari itong ghost flood control projects, paano ba siya napapasok sa national budget dahil nadiskubre ng ilang mga senador na merong posibleng ghost projects na naipapasok sa unprogrammed funds. Ibig sabihin hindi bahagi ng GAA o General Appropriations Act o ito yung national budget mismo at meron daw umano na paliwanag itong DBM na saka lang na-approve itong mga proyekto na ito kapag nag-request yung DPWH ng special budget at pinirmahan ng DBM Secretary itong release. Pero bumanat at binara ni Senator Rodante Marcoleta na tila hindi straightforward itong mga sagot ng DBM dahil una na rin kasing nadiskubre na si Yusek Catalina Cabral na hindi naman din sumipot ngayong araw ay may alam tungkol dito sa mga nasabing posibleng ghost projects under the unprogrammed funds at kaya she's compelled to attend the next hearing at ma-share ko na lang din, Corina, siya ay nag-resign na ayon sa report kanina ni DPWH Secretary Vince Dizon pero hindi siya lusot dito sa investigasyon ng komite at kanina rin mapapansin natin nakasuot ng isang mala Ghostbusters shirt itong si Senator Amy Marcos dahil naniniwala nga siya na posibleng kaya lumobo itong unprogrammed funds ng pondo ng bayan ay dahil posibleng ang merong ghost projects doon. Corina. So what's next for Sally Santos? Siya ba'y humiling na maging state witness sa lahat ng kanyang isinisiwalat? Corina, sabi ng kanyang lawyer, hindi nila hiniling itong posibleng application for
being state witness. Pero itong si Sen. President Tito Soto, sinabi sa atin na magkakaroon ng pagkakataon si Sally para makausap si Justice Secretary Boying Remulla, kasama na rin itong Diskaya couple, particularly si Curly na dumalo ngayong araw sa pagdinig. At sinabi ni Justice Secretary Remulla na ito ay initial stage pa lang tungkol doon sa application for being state witnesses. Balik sa'yo, Corina. Okay, hanggang sa susunod na kabanata dyan sa Senado. Maraming salamat, Hannity, live mula sa Senate. Nagkaharap na sina Senador Jinggoy Estrada at dating DPWH Bulacan official Bryce Hernandez na siyang nagdawit sa mambabata sa flood control scandal. Pero tila nagbago ang ihip ng hangin. Safe na kaya ulit si Senador Estrada? Narito ang agenda report ni Dexter Ganibe ng Abante. Nagdadala-iti sa galit noong nakaraang linggo. Nakangiti na ulit ngayon si Senador Jinggoy Estrada dahil sa pagtestimonya ni Mina Jose ng WJ Construction sa Senate Blue Ribbon. Pinaliwanag ni Mina ang palitan nila ng text message ni Engineer Bryce Hernandez. Sa message mo nung December 11, which was a Sunday, may sinasabi ng isang delivery. Tama po ba? Yes po. Ano ito? Para saan at para kanino? I meant by delivery po are the documents na hinihingi niya po for the processing po ng joint venture with the supposed contractor. Hindi pera ito. Kasi ang ini-insinuate. Nilinaw din ni Mina Jose na walang kinalaman si Senador Estrada sa palitan nila ng text ni Hernandez. So hindi mo kilala si Senator Jinggoy at hindi ka nagdala ng pera sa kanya? Hindi po. Kahit po kay Bryce, wala po akong dinalang pera. Okay. So talagang safe ka na. Si Mina ang unang tinukoy ni Senador Ping Lacson na nagpunta sa Senado noong August 19 at nakuna ng CCTV ang pagpunta niya sa opisina ng isang senador. Aminado naman si Mina na nagpunta siya sa opisina ng Senator Erwin Tulfo, pero para magsumiti ng proposal para sa isa sa ayos na bahagi ng veranda sa office ni Tulfo. Pinakita rin ni Tulfo sa media ang bahagi ng kanyang opisina na tumutulo kapag umuulan. Nag-okay lang siya, nagbigay siya ng design. Tama-tama, nung 19, tapos after few days, binanggit ni Bryce, so pinakancel ko kagad yung kontrata. Tiniyak ni Tulfo sa komite na magsusumite siya ng mga kinakailangang dokumento para patunayan ang pahayag ni Mina. Sa pagtatanong naman ni Estrada kay Bryce Hernandez na isang upuan lang ang pagitan ng dalawa sa pagdinig, na bago ang pahayag nito. Sinabi mo sa testimony mo sa House na binigay mo ang pera kay D.E. Henry Alcantara at siya ang nagsabi sa iyo na bibigyan daw niya ako. Is this correct? Wala pong specific na sinabing ganun, Your Honor. Pagkatapos mo ko dinurog sa House ngayon, wala ka specific na sinabi. Yung dito po kay... Pakinggan mo muna ang tanong ko, Mr. Bryce, ha? Sabi mo sa testimony mo sa House of Representatives na binigay mo ang pera kay D.E. Henry Alcantara at siya ang nagsabi sa iyo na bibigyan daw niya ako. Is this correct? Tungkol po dun sa 2025 projects, opo. Pero may bagong bala si Hernandez na palitan nila ng text message ng Chief of Staff ni Alcantara kaugnay ng pagbibigay umano ng obligasyon o kickback. Pero hindi na matandaan ni Hernandez kung saang proyekto ang kickback na pinadadala. Kaya iimbitahan sa susunod na pagdinig ang isang Carlo Rivera na umano'y Chief of Staff noon ni Alcantara. Aminado si Estrada na vulnerable siya sa mga akusasyon. Pag sinabi mo ba, si Senator Hontiveros mihingi ng 30%, maniniwala ba tao? Hindi. Pag ako, si Senator Estrada humingi ng 30%, maniniwala ba tao? Dahil na rin daw ito sa kanyang nakaraan. Para sa agenda, Dexter Ganibe, Abante. Mahigit 6 na bilyong pisong kontrata ang na-corner ng Santo Cristo Construction and Trading Corporation sa Pampanga. Pero ang ilang proyekto ng kumpanya hindi makita. Ang iba naman hindi pa kumpleto. Narito ang exclusive agenda report ni Joash Malimban. Isang taon pa lang ang nakalipas mula nang matapos ang flood control structure na ito sa Candaba, Pampanga. Pero ayon sa mga residente, hindi ito ang unang beses na gumuho ang proyekto sa mga nakalipas na buwan. Ayon sa sumbong sa Pangulo website, parte ang proyekto ng 3 magkakahiwalay na kontrata.
na may halagang 144.7 million pesos each o may kabuuang 579 million pesos. Ito pa lang ang magumbali section ng proyekto. Kaya sinubukan naming puntahan ang iba pang parte nito. Isang seksyon ng nasa barangay sa Lapungan kung saan kaayos lang din ng gumuhong proyekto. Ang seksyon naman ng Barangka, halos imposibleng makita dahil wala ng daanan. Bumabaha ba dito kuya? Bumabaha dito? Hindi naman, pag walang pag may nasisira lang, nasisira na yung ilog na pag nabubutas, ganyan, may nabubutas. Diyan, sa kabila, pagka may bumibigay na mga ng ilog. Sa mga dokumento ng DPWH, ang kumpanyang Santo Cristo Construction and Trading Corporation ang kontratistang may hawak sa mga proyekto. Pagmamayari ito ng isang Noel Cruz, ang ama ni Jamie Cruz na isa sa umano'y influencer Nepo Babies na pinuputakte sa social media nitong mga nakaraang linggo. Kung pagbabasehan ng datos ng DPWH, isa ang Santo Cristo sa top contractor sa Pampanga, partikular na sa ika-4 na distrito. Mula 2017 hanggang 2025, nakakubra ng 114 projects ang kumpanya sa buong lalawigan. Sa kabuuan, aabot ang halaga nito sa 6.2 billion pesos. 96 projects ang nasa First Engineering District na aabot sa halagang 4.4 billion pesos. Kung pagbabasehan ng sumbong sa Pangulo website, 16 out of 18 flood control projects nito sa Pampanga mula 2022 matatagpuan sa bayan ng Candaba, na aabot sa halagang 1.5 billion pesos. Sinuri ng Billionaire News Channel ang iba pang proyektong hawak ng Santo Cristo. Isa sa aming mga napansin ay ang Sustainable Infra Projects Alleviating Gaps o SIPAG Access Roads. Ayon sa DPWH, ang SIPAG roads ay mga kalsadang ginagawa para ikonekta ang national roads sa ilang strategic public buildings and facilities sa mga tatamaang bayan. Implemented ng DPWH Region 3 Office ang proyektong ito. 2024 nang mag-take effect ang tatlong SIPAG roads contracts ng Santo Cristo. Ang tatlong ito, tila iba't ibang seksyon ng Santo Tomas Arayat Bypass Road sa Pampanga. Babagtasin ito ang mga bayan ng Santa Ana, Candaba at San Luis. Ayon sa DPWH contract, tapos na dapat by January 2025 ang San Luis section ng kalsada. Ito ang pinakamaliit at nagkakahalaga lamang ng 89.8 million pesos. Pero base sa DPWH, ongoing pero 0% ang progress para sa proyekto. Ang Candaba section ang may pinakamalaking allocation na aabot sa 283.7 million pesos na may January 13, 2026 target completion date. Ayon sa datos ng DPWH, 34.97% complete na ang proyekto. Ang ikatlo naman ay ang Candaba San Luis section na tapos na dapat by May 20, 2026 after mag-take effect ng kontrata noong May 6, 2024. Pero hindi pa rin ito nasisimulan hanggang sa ngayon. Sinubukan naming hanapin ang Candaba section ng bypass na mahigit 30% done na raw ayon sa DPWH website. Inikot namin ang lahat ng posibleng daang babagtas sa bayan ng San Luis at Candaba. Pero matapos ang ilang oras sa pagpapabalik-balik, hindi namin ito nakita. Tinawagan ng aming team ang DPWH Region 3 Office para itanong ang exact coordinates ng proyekto. Ang sagot nila sa amin, busy at wala umano ang project engineers na responsable sa paghawak ng proyekto. Ang tatlong kontrata aabot sa halos 562.7 million pesos. Sa mas malalim naming pagsisiyasat, nadiskubre ng Billionaire News Channel na may awarded contract na naman ngayong 2025 para sa isang section ng bypass. Awarded ang halos 283.4 million pesos na contract para sa Candaba Santa Ana section sa panibagong kontraktor. Kahit na delayed at wala pang progreso sa ibang mga kontrata ayon sa datos ng DPWH. Kung susumahin ang available documents na nakuha ng Billionaire News Channel, aabot na sa halos 846.6 million pesos ang pondo para sa Santo Tomas Arayat Road. Wala pa ring tugon ang DPWH Region 3 Office tungkol dito. Para sa agenda, Joash Malimban, Billionaire News Channel. Pina-freeze na ng Anti-Money Laundering Council ang 28 bank accounts ng Sims Construction at ang may-ari nitong si Sally Santos. Sangkot din ang kumpanya sa flood control scandal, partikular sa hiraman ng lisensya para makasungkit ng bilyon-bilyong pisong proyekto sa Bulacan. Kasama rin sa modus ang Wow Builders at ang dating DPWH engineers na sina Bryce Hernandez at JP Mendoza. Nadiskubre ng AMLAC na lumobo ang income ng Sims sa 4.75 billion pesos noong 2024 mula sa 22.3 million pesos noong 2020.
Una na rin ikinanta ni Santos sa Senado na nakakakuha siya ng 3% sa bawat kontrata. 2.8% para sa Wawaw Builders, habang ang natitira ay para kina Hernandez, Mendoza at ang mga kakuntsaba umano nila sa DPWH. Pina-freeze na rin ng AMLAC ang bank accounts ng Wawaw Builders at may-ari nitong si Mark Arevalo. Sa datos ng AMLAC, lumobo ang negosyo nito sa bilyong-bilyong piso mula sa pagiging maliit na sole proprietorship noong 2017 dahil umano sa mga questionabling kontrata mula sa gobyerno. Bukod sa flood control projects, pumasok din daw ito sa iba pang kontrata sa National Irrigation Authority at PhilHealth na nagkakahalaga ng 4 hanggang 8 milyong piso. Nakasungkit din daw ang Wawaw ng 58 projects worth 4.2 billion pesos at nakatanggap pa ng 6.88 billion mula sa DPWH sa loob ng nakalipas na 5 taon. Dagdag ng AMLAC, sangkot din si Arevalo sa ilang suspicious transactions. Hindi na ikinagulat ni Congressman Toby Tiangco ang pagbitiw ni late Representative Martin Romualdez bilang House Speaker. Pero hindi raw dapat kay Romualdez matapos ang pagbabago sa liderato ng Kamara. Inevitable para kay Navotas City Representative Toby Tiangco ang naging pagpalit kay dating Speaker Martin Romualdez. Git niya sa On Point ng Bilyonaryo News Channel, kailangang protektahan ang integridad ng Kamara sa gitna ng mga aligasyon kaugnay ng flood control scandal. Kasi ang problema is may missing link na hindi makasagot doon sa mga akusasyon, and that is Saldico, di ba? Hindi mapaliwanag ni Saldico yung mga dapat niyang ipaliwanag. At tapos, since siya yung Committee on Appropriations Chairman ni Speaker Romualdez noon, parang nagkaroon ng command responsibility si Speaker Romualdez doon. Kaya ganun yung nangyari. Kaya kinangailangan ng pagbabago para makita ng tao na seryoso kami na imbestigahan yung talagang punot dulo niyan. Pero bukod sa speakership, dapat din daw magkaroon ng pagbabago sa ilan pang leadership position sa Kamara. Kung papakita namin yung suporta kay Speaker Boji, I think that we have to give him the prerogative doon sa pagpili ng deputy speakers. It's not really the more important than the change is the prerogative we give him para naman magawa niya yung mga kailangan niyang gawin. Isa si Tiangco sa mga naging usap-usapan na posibleng pumalit kay Romualdez. Pero anya, tumanggi siya sa alok ng ilang miyembro ng Kamara. Hindi rin daw siya tatanggap ng anumang committee chairmanship. Para pakita na itong aking krusada is about corruption. It's not about me getting a reward for it. Switch naman ni Tiangco sa House Infrastructure Committee, humingi ng medical certificate ni Congressman Zaldico na kasalukuyang nasa Amerika para sa medical treatment. Ano ba talaga yung sakit niya? Life-threatening ba o hindi? Kung hindi naman siya life-threatening, sa tingin ko, ang aking mumungkahi, isi-compel siya ng House na umuwi at magpaliwanag. Ayon pa kay Representative Tiangco, simula pa lang ang pagtatalaga kay Boji D bilang House Speaker. Anya, dapat pa ring matukoy ang punot dulo ng flood control scandal at mapanagot ang dapat managot. Inevitable din para kay ML Party List Representative Laila De Lima ang shake-up sa liderato ng Kamara dahil daw yan sa public outrage sa issue ng umano'y irregularity sa budget at sa mga flood control project. Sa at the forefront ng Bilyonaryo News Channel, sinabi rin ni De Lima na naniniwala siyang personal choice ni PBBM si Congressman Boji D na pumalit sa pinsan niyang si Martin Romualdez bilang House Speaker. Right now, ang tingin ko dyan, si PBBM na ang nag-take charge. Siya na ang bumabaston? Siya na ang bumabaston. And that's why he had to pick yung fellow, Ilocano from the north. And then politically, talaga naman the Ds have been always affiliated with the Marcoses. From Kabataang Barangay. From Kabataang KB Barangay pa pala yan si
Patuloy ang pambubuli ng China sa West Philippine Sea. Pero kasabay niya ng pagdami rin ng bansang dumedepensa sa Pilipinas. Narito ang agenda report ni Francis Polve. Kinundina na rin ng Canada ang tinawag nitong agresibong aksyon ng China sa West Philippine Sea. Panawagan ni Canadian Ambassador to the Philippines, David Hartman, sa Beijing. Respetuhin ang UNCLOS at ang landmark 2016 Arbitral Award na kinatigan ng karapatan ng Pilipinas sa pinagtatalunang dagat. Ikinabahala ni Hartman ang paggamit ng China ng water cannon sa Scarborough Shoal laban sa fisheries vessel ng Pilipinas. Nauna nang kinundina ni US Ambassador to the Philippines Mary Kay Carlson ang panibagong pambubuli ng China sa Scarborough Shoal. Nangyari ang komprontasyon sa gitna ng plano ng China na gawin itong National Nature Reserve ang Scarborough Shoal, isang hakbang na pinalagan ng Pilipinas. Nasa humanitarian at resupply mission para sa mga mangingisda ang mga barko ng Pilipinas nang atakihin ito ng Chinese Coast Guard. Coercing, threatening, carrying out unlawful behavior that is pretty much normal for the Chinese government. Depensa naman ng China nang himasok daw ang mga barko ng Pilipinas sa kanilang teritoryo. Para sa agenda, Francis Polpe, Billionaire News Channel. Arestado ng Immigration Bureau ang isang Australian national sa poblasyon Makati dahil sa umunoy paggamit ng fake identity at overstaying sa Pilipinas. Kinilala ng BI ang suspect na si Dale Mark George Campbell na gumagamit din ng mga alias na Dion Munro at Daniel John at mayroon din umanong Seychelles at Australian citizenship. Hinihinala ring sangkot ito sa paggamit ng illegal na droga at money laundering at may record daw ng pang-aabuso. Mananatili si Campbell sa kustudiya ng BI habang hinihintay ang kanyang deportation. Congressman Paulo Duterte may bagong banat kay House Majority Leader Sandro Marcos. Susunod yan sa agenda. Bagong araw, bagong tamaraw. Panalo ka sa forma, pangmalakasan pa ang karga. Makabagong sasakyan para sa bagong henerasyon. Tuloy-tuloy ang asenso. Tuloy-tuloy ang maasahang serbisyo. Ano man ang trip mo, iba't iba man ang pangarap, sagot ka ng Toyota. Next generation Toyota Tamaraw. Abante, posible! Sakalab. Ay, Paulo is already here! Grabe! Be honest, tell me what's on your mind.
swear I thought you fell from the stars. First of all, congratulations, Molly. You're not around. I don't want it if it's not with you. Breaking news. Be timely informed. Be insightful of the news. Ask the questions. We tackle the issues. Let's dive right in. Simulan na natin ang agenda. Can we just give it a go? Infatuated more than you know. I want you near with the same point of view. I'm always ready, so call me over. We're meant to be like the sun and the moon. I just want you to know. Uncover the latest innovations shaping tomorrow and reveal the inner workings of enterprises. This is Trade Talks Billionario News Channel, always on top. Traffic check muna tayo ngayong Huwebes sa EDSA Guadalupe. Mabagal ang daloy ng mga sasakyan sa north and southbound lanes. Hindi pa tapos ang sagutan sa pagitan ng dati at kasalukuyang presidential sons. May bagong hirit si Davao City Congressman Pulong Duterte laban kay House Majority Leader Sandro Marcos, kaugnay pa rin sa flood control scandal at shake-up sa Kamara. Ang detalye sa agenda report ni Joan Manalo. Muling pumanat si Davao City 1st District Representative Paulo Pulong Duterte laban kay House Majority Leader at Ilocos Norte 1st District Representative Sandro Marcos. Sa isang pahayag, sinabi ni Pulong na kung hindi lang daw bulag at bingi si Sandro sa sigaw ng taong bayan, malalaman niyang sinagot na raw ng DPWH Region 11 ang issue patungkol sa infrastructure project sa Davao City na nagkakahalagang 49.8 billion pesos. Giit ni Pulong, properly accounted for ang lahat ng proyekto sa 1st District ng Davao City at sana raw ay kaya ring maging kasing transparent ni Sandro. Nanindigan din si Pulong na walang ghost project sa kanyang distrito. Una nang naiulat na 51 billion pesos ang nilaana para sa infrastructure projects sa distrito ni Pulong mula 2020 hanggang 2022, noong administrasyon ng kanyang amang si FPRRD. Kaya hiniritan siya ni Sandro na nagsabing busy pa raw si Pulong sa paghahanap sa pondo. Sagot din ito ni Sandro sa banat ni Pulong na cover-up lang daw ang pagtatalaga kay Isabella's 6th District Representative Boji D bilang bagong House Speaker. At ang pumili umano kay D, walang iba kundi ang presidential son. Baka style niya yun nung anak siya ng Pangulo, pero I can assure you that we are consultative with all the party leaders. Pwede mo silang tanungin. We met for plenty of weeks. Kung nagpakita sana si Kong Pulong dito sa trabaho at sa session, baka makikita din niya. But I'm sure he's busy looking for the 51 billion that was spent in his district. Ang tugon naman ni Pulong, hindi na raw siya madalas dumalo sa mga sesyon dahil hindi niya na raw maatim ang graft and corruption sa loob ng Kamara. Mas mainam rin daw kung itutuon na lang ni Sandro ang oras niya sa pag-a-account ng trilyones na ninakaw at ikinartel umano ng kanyang tiyuhin na si dating House Speaker Romualdez at malapit na kaibigang si Ako Bicol Party List Representative Zaldico. Sa ngayon, wala pang pahayag si Sandro sa mga bagong banat ni Pulong laban sa kanya. Para sa agenda, Joan Manalo, Billionario News Channel. Palabas lang para kay VP Sara ang pagpapalit ng liderato sa Kamara. Si bagong House Speaker Boji D, pareho lang daw ang estilo ng kanyang pinalitan na si Leyte Representative Martin Romualdez. Narito ang agenda report ni Hannah T. Yung pagpapalit nila ng speaker dyan ay para lang yan masabi ng mga tao na meron silang ginawa sa House of Representatives sa reklamo at sa galit ng mga tao. Pero ang totoo niyan ay sila lang din yan. Same-same lang para kay Vice President Sara Duterte ang bagong liderato sa House of Representatives.
Matapos palitan ni Representative Bogie D si Representative Martin Romualdez sa pagka-House Speaker kahapon. Sabi ni VP Sara, grupo lang din daw ito ng mga tao ni Pangulong Bongbong Marcos. Bilang Isabela 6th District Representative, malapit daw si D kina Isabela Governor Rodolfo Albano at Isabela 1st District Representative Tony Pet Albano. Ang dalawa nasa circle daw ni Romualdez, kasama si House Majority Leader Sandro Marcos na siyang anak ni PBBM. Sila lang din ang nagplano kung anong gagawin nila sa 2026 budget because this is all about, number one, the presidential elections of 2028 and the budget of 2026. Kasi inubos naman na nila yung 2025, di ba? So 2026 na pinag-uusapan dito. Una nang inakusahan ni VP Sara sina Romualdez at Representative Zaldico bilang siyang kumokontrol sa national budget. Buwelta pa ng bise, dapat daw hindi hinayaan ng Pangulo makaalis ng bansa ang di umano'y sangkot sa mga anomalya sa pondo ng bayan. Basta na lang mag-resign to evade accountability doon sa mga nakita natin na pag-chop-chop ng budget natin at pagkuha ng pera ng bayan para bumili sila ng mga properties, bumili sila ng mga jets, bumili sila ng properties abroad at lahat nung kanilang na makikita natin sa lifestyle nila. Kasabay ng pagbabago sa House leadership kahapon, bumisita ang bise sa opisina ni Senator Rodante Marcoleta. Kita ang tila show of force ng Duterte Bloc members nang bumisita ang bise. Naroon sina Senador Amy Marcos, Bongo at Bato de la Rosa. Tumangging magbigay ng panayam si VP Sara nang bumisita dito sa Senado kahapon. Pero nilinaw ni de la Rosa na hindi raw pagpapakitang gilas ang ginawa ng bloke nila. Kwentuhan lang daw ang nangyari kahapon. Sa gitna ng mga issues sa budget at flood control scandal, naniniwala si VP Sara na hindi raw stable ang gobyerno ngayon. Sa ngayon, wala pang sagot ang palasyo tungkol dito. Para sa agenda, Hannah Tia, Billionario News Channel. Sa unang pagkakataon, personal na sinuri ng Independent Commission for Infrastructure ang ilang flood control projects sa Quezon City. Kasama si Quezon City Mayor Joy Belmonte, present ang lahat ng miyembro ng ICI na sina Chairperson Andres Reyes Jr., Commissioners Rogelio Babe Singson at Rosana Fajardo at Special Advisor Benjamin Magalong. Kabilang sa kanilang sinilip ang Matalahib Creek Pumping Station na una nang pinatigil ng LGU. Kontraktor sa nasabing proyekto ang Diskaya-owned St. Timothy Construction Corporation. Sinuri rin ang pangwalo sa 72 phase ng flood mitigation structure sa kahabaan ng San Juan River. Isinumite na ni Mayor Belmonte sa ICI ang komprehensibong ulat ng kanilang fact-finding sa higit 300 flood control projects sa lungsod mula 2022. Hilalalong nadiin si Senador Joel Villanueva sa flood control scandal. Naglapag ng mga bagong impormasyon si dating engineer JP Mendoza laban kay Tess Daban. Higit 1 bilyong piso umano ang hinihingi nito para sa kanyang mga proyekto. Yan ang agenda report ni Dexter Ganide ng Abante. Nadagdagan pa ang mga aligasyon ni Engineer JP Mendoza ng DPWH Bulacan laban kay Senator Joel Villanueva sa kanyang pagtatanong. Sabi ni Mendoza, mula sa unprogrammed funds ang 600 million pesos na proyektong para sa flood control projects. Katunayan na niya ay nasa 1.2 billion pesos na halaga ng mga proyekto ang hinihingi ni Villanueva noon kay dating DPWH Secretary Manuel Bunoan. Pero hanggang 600 million anya ang kayang ibigay ng kalihim. Yung katulad nga po ng sinabi ni D.E. Henry noon, kung nagpa-follow up sa St. Joel, totoo naman po na ang nire-request niya is mga multipurpose building. Pero that time na hindi kayang ibigay yung amount na hinihingi ni Senator Joel, ang kaya lang ni Secretary Manny Bunoan po noong time na yun is 600.
So, hindi maaabot yung target na almost 1 billion na mahigit. Naisipan po ni D.E. Henry na i-convert sa flood control yung 600 million na which is kinuhanan po ng 25% yung mga kontraktor para ang maging total is 150 million. Pinakita rin ni Mendoza ang listahan ng mga proyekto para kay Senator Villanueva. Pero mariing pinabulaanan ni Villanueva ang aligasyon ni Mendoza at hindi pa niya siya miyembro ng Commission on Appointments noong 2022. Mr. Alcantara, same question that I asked Secretary Bonoan's Regional Director Tolentino. Was there a time na I asked or I nominated flood control program sa inyo? Wala po, Your Honor. Ever since po. Ever since? Wala, Mr. Chairman. Was there a time na naglabi si Senator Villanueva for any contractor na in-endorse, pinakitaan ng pabor, or nilabi sa iyo, Mr. Alcantara? Wala po, Your Honor. Thank you, Mr. Chairman. Pinakita naman ni Senator Villanueva ang ginawa niyang kunwaring text message na kanyang pinicturan, kung saan nakalagay dito sa text ng congressman na idiin si Senator Villanueva. At may reply na, kayo na ang bahala sa akin, batchmate. Huwag niyo lang akong ibalik sa Senado. Sabi ni Villanueva, 20 seconds lang nagawa na ang nasabing mensahe para magmukhang pinicturan na mensahe sa isang cellphone. Nakakalungkot dahil yung chismis trying to destroy me, my name, our family, our loved ones. May mga anak din ako, Engineer Bryce, at higit sa lahat yung simbahan na aking nire-represent na milyong-milyong tao ang nire-respeto yung aking pananampalataya. Pero itinanggi ni Mendoza ang ganong pamimeke at hindi raw nila ito ginagawa. Bagay na sinupalpal ni Villanueva dahil sa paggamit nila Mendoza ng peking driver's license nang sila ay nagkakasino. Para sa agenda, Dexter Ganibe, Abante! Humarap na ang ilang suspect at complainant sa preliminary investigation sa kaso ng mga nawawalang sabungero. Pero no-show ang itinuturong mastermind na si Charlie Atong Ang. Narito ang agenda report ni Joash Malimban. Bakit sila mag-aareglo ng ganun? Kung mga talaga sila, inosente sila, wala silang pinagtatakpan na katotohanan sa mga nawawala. Ito ang buwelta ni Jaja Pilarta, partner ng nawawalang sabungero na si John Claude Inonog, matapos umano siyang suhulan ng 1.5 million pesos. Kapalit ng kanyang katahimikan, ilang araw lang ang nakalilipas. Ngayong araw kasi, opisyal nang humarap sa Department of Justice ang ilang mga akusado at complainants sa missing sabungeros case sa pagsisimula ng preliminary investigation. Present ang socialite and celebrity na si Gretchen Barreto at si retired Police Lieutenant General Jonel Estromo, na una nang inakusahan ng whistleblower na si Julie Dondon Patidongan bilang mga miyembro ng Alpha Group o yung grupo na siya umanong nagpatupad ng sistema ng pagpapadukot at pagpatay sa mga sabungerong nahuhuling ng daraya. Nagsumite na ng kanyang counter affidavit ang kampo ni Barreto at naniniwala raw silang magiging patas ang daloy ng investigasyon. Samantala, tanging abogado lang ng itinuturong mastermind na si bilyonaryo gambling boss Charlie Atong Ang present. Ayon kay Attorney Gabriel Villarreal, mabagal lang naging daloy ng unang araw ng preliminary investigation at tila hindi raw prepared ang panel of prosecutors sa pagpresenta ng mga kinakailangang dokumento para sa nakatakdang PI. Ngayon pa lang din daw kasi isinasagawa ang panunumpa ng complainants sa kanilang mga isinumiteng affidavit. Yung pinadala sa aming 7 folder, dapat may nakasama na 7 USB. 7 USB na may mga lamang data na may relevance dun sa inaakusa sa mga respondent. Lumalabas ho kanina na hindi na isama yung 7 USB na yon sa mga ipinadala sa respondents, including ho kay Mr. Ang. Ngayon lang po nakapila yung mga complainant at isa-isa silang sumusumpa doon sa mga affidavit ng akusasyon laban sa 61 respondents.
Isang bagay na agad namang sinalag ng prosecution at tinawag na parte ng normal na proseso. With respect to the documents na sinasabi nila na kulang, kung ano lang yung i-file ng PNP together with the private complainants, yun lang din ang ipinadala ng mga panel of prosecutors per purposes ng sabina. Pagdating sa pagpapanumpa ng mga complainants, ginagawa yan sa preliminary investigation para i-reaffirm ng mga complainant ang kanilang affidavit. May buwelta rin si Attorney Villarreal sa mga akusasyon na posibleng galing sa kanyang kliyente ang ipinangsuhol umano kay Pilarta na 1.5 million pesos. Nung nakita ko kung sino yung nagrereklamo na sinusuhulan, nakita ko ay isang Pilarta. Yun hong Pilarta, yun ang complainant sa isang kaso na nakapending po sa RTC of Manila na ang akusado po doon ay hindi si Mr. Ang. Ang akusado po doon ay si Julie Patidongan at kanyang mga kasamahan. Kaya nagtataka ako na nung ibanggit sa news na ito daw ay ibinibintang kay Mr. Ang. Sa totoo lang, ang kaso na yon ay kung sino man ay may motibo na mag-areglo ng kasong yon, yun dapat ay yung mga akusado. Matatanda ang sinabi ng CIDG kahapon, nakasama sa mga na-recover sa mga inarestong suspect ay ang isang recantation statement na sinasabing binabawi na ni Pilarta ang kanyang statement laban sa mahigit 6 na pong akusado at pinilit lang daw siya ni Patidongan na sabihin ng mga ito. Ang mga nanuhol, kamag-anak din mismo ng isang nawawalang sabongero na ayon sa DOJ, posibleng naareglo na ng umano'y mga suspect. Depensa naman ng kampo ni Patidongan, isa lamang umano itong attempt para i-discredit ang umano'y pinakakritikal na whistleblower sa pagkawala ng mahigit 30 sabongero. Scheduled ang next setting ng PI para sa darating na September 29 at October 13. Sa mga araw na ito, inaasahan ng pagsusumite ng additional pieces of evidence ng prosecution at ang pagpapasa naman ng counter affidavits ng iba pang akusado. Nahaharap ang mga suspect sa patong-patong na kaso ng murder, kidnapping and serious illegal detention, obstruction of justice, direct bribery at marami pang iba. Para sa agenda, Joash Malimban, Billionaire News Channel. Mga ari-arian na mga umano'y sangkot sa flood control scandal, pinasisilip na rin ni DPWH Secretary Vince Dizon. Susunod yan sa agenda. Ang solusyon ng Metro Manila flooding is para ng ilog. Ako po, San Miguel, Ramon Ang, nagbo-volunteer ako ngayon. Ako nang tutulong sa buong Metro Manila mag-solve ng baha. At no cost to the people, at no cost to the government. Better Rivers PH of San Miguel started way back in 2019. Mr. Ang volunteered to clean up Tulyahan River. We started cleaning up Tulyahan River in 2020, which covers from Manila Bay, traversing to Nabotas, Malabon, Valenzuela, up to Caloocan, up to NLEX, which is around 11 kilometers. Compared po dun sa Ondoy, bumabaha pa rin. After the dredging po, mabilis na pumumupat. 2021, Mr. Ang also volunteered the cleanup of Pasig River. Together with that, we also cleaned up San Juan River as part of the tributary of Pasig River. Sometime in 2023, the LGUs in Bulacan also requested us to clean up their rivers. There was also an agreement with Pampanga to clean up also Pampanga River. In 2023, we also started cleaning up rivers in Laguna, again requested by the local government. Dati, konting ulan lang, binaba sila. Umaapaw na sa kanilang ilog yung tubig. Sa ngayon po, lagi kami nakaka-obserba sa ilog. Pinababantayan po namin oras may malakas na ulan, bagyo. Medyo na buwasan po yung agam-agam namin na laging kakaba-kaba. Dumanas pa rin po kami ng baha, kaya lang hindi siya ganong kalala. Magiging kampante ng mga tao, hindi na sila mag-aalala na pag lumakas ang ulan o bumaha, hindi naaapaw ang ilog.
lumiwanag ang tubig. Lumuwang po yung pinaka-space po ng ilog. Kumanta po sa madaling salita. It all started with a very simple idea. Here's to 1 year of the Lifestyle Lab. Woo! And we're just getting started. I feel like I've hit a mute button. Wow. Just when I thought the adventure couldn't get any better, boom! Delicious. Cheers to more flavors, more adventures, and more stories ahead. Traffic check ulit tayo sa EDSA Mega Mall naman. Bumper to bumper ang mga sasakyan sa northbound lane. Green and go naman ang southbound lane. Bitin si DPWH Secretary Vince Dizon sa pag-freeze sa bank accounts ng mga dawit sa flood control scandal. Pinasisilip na rin niya ang kanilang mga ari-arian. Yan ang agenda report ni Dexter Ganibe ng Abante. Pinatitiyak ni PBBM kay DPWH Secretary Vince Dizon na mabawi ang mga nakulimbat na pera ng taong bayan mula sa mga opisyal ng DPWH na sangkot sa flood control scandal. Sa kanyang unang pagharap sa Senate Blue Ribbon Committee hearing, sinabi ni Dizon na nakikipag-ugnayan na siya sa iba't ibang ahensya ng pamahalaan para mahabol ang mga ari-arian na mga sangkot sa anomalya. Humingi tayo ng asset freeze order, bank account freeze order sa AMLC na immediately naman po na-aksyonan doon sa una nating mga kinasuhan. Pero humingi na rin po tayo nung nakaraang mga araw ng listahan o potential na listahan galing sa Land Registration Authority. Sumulat po tayo kay Administrator Sirios ng LRA, no? Para i-check po lahat ng properties, lahat ng real properties ng ating 26 na kinasuhan. Kailangan din po malaman natin ito at eventually ma-freeze din po ang mga assets na ito. No? Kasi kailangan po nating masigurado na mababawi po natin lahat po ng pwede nating bawiin sa mga nagnakaw ng pondo ng bayan. Bukod sa LRA, nakipag-ugnayan na rin aniya ang DPWH sa LTO para sa mga sasakyan at sa CAAP kung mayroong mga sasakyang panghimpapawid at sa Marina para sa anumang sasakyang pandagat ng mga individual o kumpanya ng mga kinasuhan nila at sa mga kakasuhan man. Tiniyak din ni Dizon sa mga senador na ilalahad nila sa publiko ang lahat ng mga maanumalyang proyekto na kanilang mapapatunayan sa pamamagitan ng transparency website. Gusto ho naming magbuo ng isang transparency portal similar po sa ginawa ng ating Pangulo sa isumbong mo sa Pangulo website. Ganon din po kasimple para po maipublish na ho natin unang-una yung mga reported at kung ano po ang mga iba't ibang aksyon na ginagawa ng DPWH ngayon para mapanagot ang mga dapat managot. Sa unang 2 linggo raw niya sa pwesto, higit 100 na reklamo na ng mga ghost at severe substandard na mga proyekto ang natanggap at ito ang kanilang iniisa-isa para maimbestigahan. Sa kanyang pag-iikot at sa mga paunang investigasyon, kitang-kitaan niya ang collusion o sabwatan ng mga DPWH official at mga kontratista na siyang ugat ng korupsyon sa ahensya. Para sa agenda, Dexter Ganibe, Abante! Iniimbestigahan na rin ng Labor Department ang mga flood control deal ng mga pribadong kontratista matapos umanong makita ang epekto nito sa employment numbers ng bansa. Narito ang agenda report ni Paolo Barcelon. Target ng DOLE at DPWH na mahanap ang naging sanhi kung paano nag-contribute ang mga maanumalyang flood control projects sa unemployment rate sa bansa. Base sa datos ng DOLE at PSA, nasa 147,000 lang ang mga nagtrabaho sa konstruksyon nitong Hulyo 2025. Mas mababa kumpara sa 206,000 noong Abril. Ayon kay Labor Secretary Bienvenido Laguesma, iniimbestigahan na nila ang mga proyekto sa ilalim ng DPWH upang alamin kung nag-generate nga ba ito ng mga trabaho. Kasi ang mga regional directors ng DOLE, meron silang instruction Always coordinate
with departments that have something to do with employment or loss of employment. Yes. And we are doing that. As part ng investigation, di ba, may mga paghinto ng trabaho o kaya yung mga ghost projects, yung flood control. Wala naman sigurong ghost employees unless meron silang nilista to justify yung kanilang amount, di ba? Ani Laguesma, bukod sa mga maanumalyang proyekto, nakadagdag din sa unemployment ang pananalasa ng mga bagyo at habagat. Pero hindi kumbinsido rito ang kilusang Mayo 1. Aniya, malalim ang ugat ng joblessness, ang kawalan ng stable industry at sobrang pagdepende sa foreign investments. Dagdag pa ng grupo, dapat ding panagutin ng mga korporasyong sangkot sa flood control scandal. Dapat ibalik din nila. At dapat meron sa kanilang matinding punishment. Kung kinakailangan isara yung mga ano na yan, yung mga kumpanya na yan na involved mismo lalo na yung mga Diskaya, ang daming imaginein mo ang lalaki pala nung kickback nila, nakaw nila mula doon sa mga ghost project, mula sa taong bayan, so kasabwat yung mga opisyal ng gobyerno. Tapos yung mga manggagawa nila, tingnan mo lang magkano lang sahod niyan. Nakatakdang sumama ang KMU sa iba pang organisasyon sa September 21 rally sa Luneta upang ipanawagan ang accountability at mas maayos na kondisyon sa trabaho. Para sa agenda, Paulo Barcelon, Billionaire News Channel. Pinangunahan ni PBBM ang pamimigay ng pagkain sa Walang Gutom Kitchen sa Pasay City. Ang programa, balak na ring palawigin ng DSWD. Yan ang agenda report ni Ivy Reyes. Planong palakihin ng DSWD ang Walang Gutom Kitchen ito sa Pasay City at dalhin sa ibang rehiyon ng programa para tugunan ang involuntary hunger sa buong bansa. Isang open kitchen ito sa Pasay na bukas mula alas 6 ng umaga hanggang alas 3 ng hapon para sa lahat, lalong-lalo na sa mga bata at persons in street situations. Binisita ng Pangulo ang kitchen kaninang umaga para inspeksyonin ang operasyon ng Walang Gutom program. Sa isang araw, nakakapagpakain ng 600 katao ang kitchen. Si Mark Jason Enrique, 28 years old, naninirahan sa pangalawang palapag ng Walang Gutom Kitchen. Ang second floor ng dating Pogo Hub na ito ay nakalaan para sa beneficiaries ng Pag-abot program ng DSWD, ang kanilang flagship program para sa mga naninirahan sa lansangan. Proud po kami kasi dito po kami. Natulungan po kami ng DSWD. Malaking salamat po talaga kay Lord, lalo na po sa Panginoon natin. Yan, masaya po kami. First time po namin papunta po dito kumain. Enjoy naman po kami, masaya naman po. Lalo na po kasama yung pamilya at maraming tao na nakakausap. Kahit na hindi mo kaano-ano, parang kapatid mo na rin, ganun. Bukod sa pagkain, may mini library ang kusina na kumpleto ng education materials para sa mga bata. Mayroon ding booth ng Pag-abot program para sa mga nais mag-apply dito. Pero, beneficiary man o hindi, bukas ang Walang Gutom Kitchen para sa lahat. As of September 17, nasa 108,000 na ang napakain ng Walang Gutom Kitchen simula ng ilunsad ito noong December 2024. Samantala, binisita ng Pangulo ang mga nasudugan sa Happy Land, Tondo City, kung saan mahigit 2,000 pamilya ang apektado. Para sa agenda, Ivy Reyes, Billionaire News Channel. Construction ng Southern Line ng North-South Commuter Railway Project sa gitna ng pagkakaantala dahil sa right-of-way issues. Target itong matapos sa 2028. Narito ang agenda report ni Andrea Salve. Ginigiba na ang 10 PNR station mula Santa Mesa sa Maynila hanggang Cabuyao City sa Laguna. Bahagi pa rin ito ng nagpapatuloy na construction ng South Commuter Railway Project. Nasa 800,000 commuters daw ang makikinabang dito dahil mapapabilis ang biyahe mula Pampanga papuntang Laguna. Bungi po yung viaduct natin at ito lang ang isang paraan para matutuloy na po natin ang ating proyekto. Aminado ang kalihim na unang matatapos ang Northern Line. Malaki raw kasi ang epekto ng right-of-way issue sa Southern Mega Manila pero maaasahan daw na 100% settled na ito pagdating ng second quarter ng 2026.
Sa Kabuyaw, nasa 200 pamilya ang apektado ng proyekto, pero inaayos na raw ang resettlement ng mga ito. It's always right of way. Kaya hindi po natin mariresolve ang issue ng right of way and site acquisitions kung wala ang lokal na pamahalaan. Napaghandaan naman po yan kasi mahaba naman pinaplano ng DOTR ng ating local government. Pina-finalize lang po kung dito or sa ibang bayan ang na madadala kasi hindi naman po ganun karami talaga dito sa Kabuyaw. Ang North-South Commuter Railway ay isang 147-kilometer commuter line na magdudugtong sa New Clark City sa Tarlac hanggang sa Calamba, Laguna. Nasa ilalim ito ng isang public-private partnership katuwang ang Asian Development Bank at Japan International Cooperation Agency at may budget na 873.62 billion pesos. Sa 2028, posible raw matapos ang Clark to Valenzuela segment. Para sa Agenda, Andrea Salve, Billionaire News Channel. May 2 linggong ultimatum si Acting Transportation Secretary Giovanni Lopez sa kanilang road sector para pag-aralan ang posibleng paglalagay ng hybrid carousel sa Commonwealth Avenue sa Quezon City. Katulad daw ito ng EDSA bus carousel, pero sa halip ng mga bus, isasama rin ang iba pang pampublikong transportasyon. Kinausap na rin daw niya ang MMDA na gagawa ng sariling pag-aaral kaugnay sa plano. Dito naman sa ating Commonwealth, may mga kasama niyan na jeepney, ibang klase ng pampublikong sasakyan na kailangan namin respetuhin ang kanilang prangkisa. Dating PNP HPG Chief, kinasuhan na dahil sa umano'y pagtanggap ng suhol. Susunod yan sa Agenda. Bili ni Itay, pagyamanin ang lupa't pananim, paghandaan ng bukas. Sa lahat ng yan, katuwang mo ang Land Bank. Sinanay kami sa makabagong kaalaman at pamamaraan, pati pagsulong sa moderno at sustainableng agrikultura. Naging tulay din sa pagtawid namin sa mundo ng digital. Napagyaman ko ang lupang pamana ni Itay. Katuwang ang Land Bank, sigurado ako sa masagana at maunlad na bukas. Isa pang traffic check ngayong Thursday rush hour. Sa EDSA White Lanes, moderate to heavy ang daloy ng mga sasakyan sa northbound lane. Light naman ang southbound lane. Nakikiisa rin ang environmental at labor groups sa kilos protesta sa Linggo. Ang mga pondo raw kasi na dapat ay para sa kanilang sektor,
ibinubulsa lang ng mga korap na opisyal. Ang detalye sa agenda report ni Pierre Pastor. Lahat ng korap, dadalo rin sa malawakang kilos protesta sa Luneta ngayong linggo ang bagong nabuong Environmentalist Group Alliance laban sa korupsyon. Sa 2026 National Expenditure Program, may halos 983 billion o 14.5% ng kabuuang national budget ang nakalaan para sa climate adaptation at mitigation. Ito ay ayon sa Climate Change Expenditure Tagging System. Ngunit 77% nitong mga climate tag funds ay naka-allot sa DPWH na siyang nagtatayo ng mga flood control project na para sa climate adaptation daw, habang 1% lamang ang napupunta sa DNR. Para sa grupo, systematic na kasi ang problema. Ginagamit na raw ng gobyerno na dahilan ang climate change para makagawa ng mga proyekto na pwedeng pagnakawan. Kaya't sigaw ng grupo, hindi sapat ang investigasyon lang. Dapat may managot at makulong. 3 presidents nagtuloy-tuloy yung activities and projects ng Diskaya and other contractors. Anila paano magbabago ang sistema kung sila-sila lang ang nailalagay sa pwesto? Ang bagong House Speaker na si Boji D, may mining company daw na iniuugnay sa illegal logging activities sa Isabela. Si Boji D ay Deputy Speaker, siya ay political dynasty. Tingnan niyo po yung kung sino-sino, ilang D ang nakaupo sa Isabela. Anybody na hindi kasama dun sa corruption na ito, I think the belief and the Congress can be restored. But ito, pagpatuloy lang ito, walang real change na mangyayari dito. And I think, sabi ko nga, season 2 lang ito ng teleserye na tayong lahat ay pinapasakay. Nananawagan din ang Environmentalist Alliance na silipin ang umano'y korupsyon sa DNR. Napag-alaman kasi ng grupo na ang anumang proyektong gumagamit ng salitang climate change mitigation ay nakapapasa agad bilang isang climate change project. Gobyernong kawatan, wag kansanan! Pati ang ilang manggagawa makikiisa rin sa September 21. Bilyon-bilyong piso na napupunta sa mga anak na yon ng mga kontratista, sa mga anak ng mga opisyalis sa DPWH at saka sa mga lavish lifestyle ng mga kongresista at mga senador at ng kanilang anak. Para sa agenda, Pierre Pastor, Billionaire News Channel. Sinampahan ng NAPOLCOM ng kasong grave misconduct si dating PNP HPG Chief Colonel Romel Estolano dahil sa umano'y pagtanggap ng 7 milyong pisong suhol mula sa isang inarestong sospek. Nag-ugat ang kaso sa pagsita ng HPG sa SUV ng isang JJ Javier sa Parañaque noong Hunyo dahil sa traffic violation. Pero nadiskubre ang mga baril sa sasakyan ng sospek. Kwento ng 5 tauhan ng HPG na nakahuli kay Javier, bukod sa suhol, binigyan pa raw ni Estolano ng special treatment ang sospek bago palayain, habang sila naman ay sinibak sa pwesto. Officially docketed na ng Office of the Ombudsman for Mindanao ang isinampang reklamo ni Acting Davao City Mayor Baste Duterte laban kay Justice Secretary Boying Remulla at iba pang matataas na opisyal ng gobyerno. Ibig sabihin nito, kailangang dumaan ang reklamo sa isang preliminary investigation at hindi basta-bastang madidismiss. Naugat ito sa pag-aresto at pagsuko sa ICC ng ama ni Baste na si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Matatandaang nakabinbin ang ombudsman bid ni Remulla dahil sa isa pang pending case nito sa ombudsman mismo. Iniurong din ang deliberations para sa ombudsman's race at iba pang posisyon para bigyan ng oras si bagong Senate Committee on Justice Chairman Senator Francis Kiko Pangilinan na ma-review ang application documents. Naglalatag na ang Energy Department ng mga bagong hakbang para masigurong hindi na mauulit ang dinanas na power crisis sa Siquijor. Ang detalye sa agenda report ni Paulo Barcelon.
Stable na ulit ang kuryente sa Boracay na nakaranas ng ilang araw na brownout matapos masira ang subterranean cable na nagsusupply ng kuryente sa isla. Ayon kay Energy Secretary Sharon Garin, naglagay na ng temporary power poles na nakatulong upang maibalik ang supply ng kuryente nitong weekend. Inaayos na ngayon ng kable para wala nang putol ang kuryente sa lugar. Kasabay nito, isinasagawa rin ang mga public consultation para sa bagong guidelines na tutulong sa mga power company na makakakuha ng kontrata sa off-grid areas kasunod ng naging power crisis sa Siquijor. Kung ano yung responsibilities, ano yung mga liabilities of generation companies, plus including yung blacklisting system ng mga companies na that are violating all the time, no? Samantala, nagtibon ang mga negosyante at pamahalaan para talakayin ang konkretong hakbang sa pagbabawas ng greenhouse gas emissions ng 75% pagdating ng 2030. Ani Environment Secretary Rafael Lotilla, malaki raw ang ambag sa greenhouse gas emissions ng pribadong sektor. The corresponding responsibility and accountability for making inroads into those emissions also lies with the private sector and the leadership that you are going to show. Samantala, naghahanda naman ang first gen para sa mas maraming renewable energy options. Ayon sa kumpanya, magsasagawa sila ng geothermal drilling sa Mindanao. We're trying as much as possible to develop many of the indigenous sources of energy. We're preparing for drilling in Mindanao. It will cost us roughly about over 3 billion pesos. This is drilling for a new geothermal concession that we have. Ayon naman sa DOE, on track pa rin naman daw ang Pilipinas na pataasin ang renewable sources sa energy mix ng bansa na gawing 35% ito by 2030 at 50% by 2040, alinsunod sa Philippine Energy Plan 2023 to 2050. Para sa Agenda, Paulo Marcelon, Bilyonaryo News Channel. Pasok na sa finals ng America's Got Talent si Phil-Am singer Jessica Sanchez. The finale will take place on September 23rd, U.S. time. Nakakuha ng standing ovation si Sanchez during the semifinals where she performed Golden Hour by Jake. Judge Simon Cowell described it as a moment performance. Sanchez also joined the competition's first season noong 2005, but her journey ended sa semis. She is currently in her 9th month of pregnancy. Bad news of fans ng Jimmy Kimmel Live as the show is going off-air indefinitely. ABC made that decision kasunod ng comments ni Jimmy Kimmel about the assassination of conservative activist Charlie Kirk. Earlier this week, the host accused what he called MAGA gang of trying to score political points off Kirk's killing. Pinatamaan din niya ang reaction ni President Donald Trump sa nangyaring shooting. The comments prompted a threat from the Federal Communications Commission against Disney. Kinontra ng mga Democrat ang desisyon ng ABC. Para kay U.S. Senate Minority Leader Chuck Schumer, everybody across the political spectrum should be speaking out to stop what's happening to Jimmy Kimmel. Dagdag pa niya, this must go to court. U.S. President Donald Trump dumalo sa state banquet sa Windsor Castle. The latest sa kanyang historic visit sa Britain, susunod sa Agenda.
Naniniwala ang PCSO na nasa ating mga kamay ang pag-asang umasenso, nasa kamay ang pagbibigay ng malasakit, nasa kamay ang pagbibigay ng ginhawa. Kaya ang mga kamay ng PCSO tuloy-tuloy na tumutulong sa oras man ng kalamidad o pangangailangan. Yan ang panata sa bayan. Ilaya sa mamamayan. Dahil ang PCSO di umuurong sa pagtulong. In the ultimate battle of knowledge and wit, one name made history. Ian, you are the grand champion of Billionaire Quiz B. Congratulations, Ian Kurt Landicho from UP Los Baños for being the very first Quiz B Millionario. With his sharp mind, quick answers, and unshakable focus, Ian proved he has what it takes to claim the crown. Yes, J is correct. Yes. Binary barrier. And this is just the beginning. Billionaire Quiz B College Edition will be back bigger and bolder. We'll see you in season 2 of the Billionaire Quiz B. Traffic check ulit tayo sa Marcos Highway, SM Marikina. Mabilis ang daloy ng mga sasakyan sa east and westbound lanes. Nasa Britain si US President Donald Trump para sa makasaysayang second state visit. Dumalo si Trump at US First Lady Melania sa state banquet na hinost ni King Charles sa Windsor Castle. Kabilang sa guests ang media mogul na si Rupert Murdoch. Unprecedented at enggrande ang pagsalubong kay Trump na binigyan ng military parade at fly past. Si Trump ang kauna-unahang elected politician na naimbitahan ng 2 beses para sa state visit sa UK. It's finally here. Opisyal nang inilunsad ang pinakabagong plug-in hybrid version ng BYD Tang sa Pilipinas. Ano nga ba ang pangako nito sa local car scene? Alamin sa agenda report ng ating mobility correspondent, G. Baroga. Listening to their customers. Yan ang sinabi ni Billionario Air Jaime Alfonso Zobel de Ayala sa official launch ng plug-in hybrid version ng BYD Tang sa Pilipinas. Nauna nang naging available locally ang fully electric version niyan noong nakaraang taon. AC Mobility and BYD are bringing world-class technology to the Philippines, reinforced by the infrastructure and support that make adoption a natural choice for Filipinos, giving them confidence that comes from knowing there is a complete ecosystem around them, from charging hubs to customer care to long-term sustainability. Now, we understand that behind every decision to embrace new mobility is a family, a livelihood, a lifestyle. Dagdag pa niya, best of both worlds ang hatid ng Tang PHEV na biggest DMI model to date sa local lineup ng BYD. The innovation and sustainability of BYD is known for, and with the added confidence and flexibility that Filipino customers are asking for. This is the super DMI SUV built for drives that matter. Paliwanag ni Bob Palangka na Managing Director ng BYD Cars Philippines, smarter at more adaptable choice ang pinakabago nilang modelo. And it's ready to shake up the mid-size SUV segment that's usually dominated by Japanese and American brands. With the Tang DMI, you can use the vehicle up to 100 kilometers with pure EV. And once your battery is depleted, the engine comes in and recharges the battery. Within Metro Manila, you're not going to spend a single centavo in fuel, as experienced by DMI owners. Bago ang official launch ngayong araw, kabilang ang BNC Mobility sa mga nakapag-test drive ng bagong modelo. From Manila to Bataan, nasubok ang performance ng Tang from city, highway, uphill and downhill driving, pati na rin sa rugged terrain.
Kilala ang BYD na nangunguna sa new energy vehicle space. At ayon sa brand, the progress is already taking shape in the country with over 10,000 units sold in the market. Sa kanilang 4th vehicle launch ngayong taon, pangako ng BYD na mananatili pa rin sila sa forefront ng battery electric vehicles kasama na ang DMI Tech na anila first step para ma-experience ito. Para sa Agenda, G. Baroga, Billionaire News Channel. Balik Pilipinas ang NBA icon na si Derrick Rose matapos ang higit isang dekada. Itinalaga siyang brand ambassador sa event na Rose Above the Odds, kung saan nakasama ang kanyang fans at iba pang atleta. Shinare din niya ang kanyang journey bago maging basketball superstar. Naging malapit si Rose sa mga Pilipino noong 2011 NBA lockout nang maglaro sa isang star-studded exhibition game kasama sina Kobe Bryant at Kevin Durant. Two-time gold medalist si Rose nang maging parte ng gold-winning USA teams noong 2010 at 2014 FIBA World Cup tournaments. It's confirmed showbiz couple Julia Barreto and Gerald Anderson have officially broken up. In a statement, Star Magic requested the public to respect their decision and refrain from spreading false narratives. The agency also says the two are grateful for the love and support from their fans and friends. The two confirmed their relationship in 2021. Konting tiis na lang and we will finally get to know the first Philippine-based restaurants that have made it to the prestigious Michelin Guide. I-reveal ang selection sa October 30th in a ceremony at the Manila Marriott Hotel. February this year nang nag-start ng Michelin Guide na i-evaluate ang mga restaurants sa Metro Manila and Cebu for coveted stars. Sa ngayon, the only Michelin-starred Filipino restaurant ay ang bakery na Kasama, which is based in Chicago, Illinois. And that's it from my end. Back to you, Corina, Pinky, and Willard. At para maiba-iba naman ang ating pag-uusapan, nangihinayang ako talaga kay Gerald at saka kay Julia. They're both my friends. I mean, we're not close, but bagay na bagay sila. Oo nga, agree naman. Tsaka ang tagal nila together, no? Ang tagal. They're a beautiful couple and at one point, I thought that they were already engaged. Oo. But many good things have to come to an end. Yeah. Some good things. Taob lahat ng balita, no? Yan talaga yun. Oo, taob ang balita. Lalo na paggagano ng suot ni Julia. Oo, di ba? Ano ba ang balita ngayon? Yung pinakamalaki sa Senado. Yung sa Senado pa rin. Ano na nga ba? Nalilito na ako. Pabalik-balik sila eh, no? Oo, masyado na madaming cast of characters na paiba-iba yung testimonies. Well, parang lumabas nga ngayon yung kay Senator Jinggoy, it appears, sabi nga dun sa report ni Dexter, ay safe siya ulit. Finally safe. Oo. Finally safe. Pero hindi pa tapos ang lahat. Hindi pa eh. Ang dami pang project na tinitingnan ni Joash Malimban. Bukas nasa Parañaque siya, hala. Hindi ba? Bukas nasa Parañaque ba siya? Yes, because meron ding mga project daw doon. Yeah. Wag na natin muna sabihin, baka magkamali pa ako. Pero yung ICI, nagpunta sa Quezon City kanina. Yes. Okay, so Secretary Vince, Mayor Benji, Justice Reyes, and Secretary Daves. Yeah, and the commissioners. Meron kaya silang energy para gawin lahat yun? Ay nako, I'm sure. They need like a whole building full of people, I think, to investigate everything all at once everywhere. They need a really good team. Accountant at auditor. Kailangan na kailangan. Investigador. Yeah, investigador at maraming calculator. Kaya na, ang dami-dami niyan. So hopefully, mabilis. Yeah. Alright, so, tingin ko lang, hindi ko makita. 98 days na lang. Christmas na. Yan po ang ating agenda ngayong gabi. Ako po si Pinky Webb. Ako si Willard Cheng. At ako si Corina Sanchez Rojas. Sa bawat issue, may anggulo. At ang balita, may agenda. K5 News FM.